Is now live. Okay, good day students and welcome to the synchronous call. Last time, we have gone into a small detour. Small, muna tayo, other lessons muna tayo. And we have learned how to embed videos and forms. Now, on task na yan is going to be sent na lang next week considering na kasi, na dadating kasi na Friday is going to be a holiday. So, next week na lang siya. I am still aware na foundation week nyo next week. Well, according kasi sa kanila is hindi pa sure kung walang asynchronous. So straight up wala pala synchronous. So straight up puro asynchronous lang kayo next week. Now hindi pa yun sure and wag niyo i-quote na sa sinabi ko. Ang binigyan lang yung yun lang ang awareness ko so far doon sa gagawin sa foundation week. Straight up, all asynchronous. Okay. And other than that, we can now move on to our next lesson. Now, gusto ko na muna kayong tanongin. I want to ask you. Ano yung mga napag-aralan ninyo during, during Web Development 1? What did you learn in Web Development 1? I believe now kasi Web Development number 2 na kasi tayo ngayon na yung grade 10 na kayo. But those who are UNIDA students ng nung last year. Ano yung mga napag-aralan ninyo during Web Development 1? Yes, Michaela? Basic HTML and CSS codes. Okay, basic HTML and basic CSS. Okay, sige. Okay, if that's going to be the case, then we're going to be doing something different this time around. Now that I've introduced to you basic JavaScript. Okay. Now ipagko-combine na natin yung tatlo. We're now going to be combining all three of them. So we're going to be learning advanced HTML, advanced CSS, and some JavaScript. And pagdating ng fourth quarter, ipagsasama na natin silang lahat into one website. So, isang buong website na sila pagtapos. In preparation for that, we're going to be learning something different for today. We are now going to be learning how you're going to be planning and designing a website. Now, naturo na sa inyo yung codes. Naturo na sa inyo ang CSS. Now, let's put them to the test. Okay? We are now going to be designing or learning how you're going to be designing and plan for a website. Now, the lesson proper for today, first muna, web development process. Malalaman muna natin kung paano nga ba nagagawa yung mga websites na nabibisit natin. How do we learn about the web, how do we learn about how a website is being made? So, malalaman natin yon dito sa web development process. Next, basic web development or web design principles. Basic, yung paano kayo yung mga iba't ibang mga design guidelines kung paano kayo gagawa ng isang website. And then finally, we're going to be creating a sitemap and wireframe. We're going to be developing a sitemap and a wireframe. Warframe tuloy. Online game yun eh. Okay. Now, lesson objective for you today is for you to understand the work behind web development. Napag-aralan natin kung paano nagawa ang code. Paano tayo maggagawa ng codes, paano natin gagawa tayo ng HTML, pero hindi talaga natin alam kung ano yung amount ng effort na ginagawa para makapaggawa ng isang web page. Just a second. Sisipon ako kasi naulanan kasi ako kagabi eh. Naabutan ako na ulan habang ride home kasi ako noong Tuesday. For you to understand the basic design principles and then apply it to your website. And then finally, understand the importance of both design and accessibility of a website. Now, let's get started. Now, first muna, web development process. Now, hindi tayo magko-coding today. We're not going to be doing any codes today.
But rather, we're going to be learning how a website is being made. Na yung nag-aaral kayo ng web development 2. Okay? Since HTML and CSS, now basic JavaScript, now we're going to be tackling how is it that using all those three, we're able to create beautiful websites. Yung mga nakikita natin sa web. Now, we are now in an information age. Tayo ay nasa information age na, so information is everywhere and can be accessed anytime, everywhere, with any device. Meron na tayong websites built for cell phones, for laptops, for PCs, for tablets, and then so much more. Kapag kayo ay graduate na and you really enjoyed web development, you can go for computer science or computer IT, and you can create your own websites, own apps, and many more. Now, ito yung process na ginagawa bago kayo magsimula magawa ng mga websites ninyo. This is the process being used for you to create your websites. Now, hindi siya basta-basta na nakaisip kayo na idea. We're now going to start coding. Gawa na agad ng code because inspired kayo at meron kayo nakita na idea. No. It takes planning. It takes a lot of hard work and a lot of talking bago kayo mag-start do sa technical stuff. Usapan muna, meetings muna. Talking with your clients, kung meron man kayong customers, or figuring out yourself and with your team kung paano nga ba kayo gagawa ng isang website. How are you going to be creating a website? Now, here is the development process for a website. And also, pwede din to maging apps. So, web and app development process. So, we have information gathering, planning and scoping, wireframe, site mapping, content development, visual elements, testing, and then launching. First muna, information gathering. Dito sa stage na to, dito nyo mahahanap yung end goal ng website ninyo. I-identify nyo dito, hanapin nyo dito yung goal kung bakit nyo nga ba ginagawa tong website na ito. Okay, take for example, kung yari, kayo na ang web developers ko. Okay, you are now web developers. Kayong lahat, web developers na kayo. Ako lalapit ako sa inyo, ako yung client. Kuyari, ako yung teacher pa rin ako ng IUCS. Kayo lahat mga na kayo, computer science na kayo, mga web developers na, mga IT, lalapit ako sa inyo. Gusto ko, customer ako, pwede ba gawa niyo ako ng website? This is my goals right here. So, ang gusto ko ng website is kayo ay makakapaggawa ng website na merong parang Facebook for IUCS students. Kung saan ito talaga yung portal na gagamitin nila. Pwede sila mag-chat dito, pwede sila mag-call dito, pwede sila maglagay ng post dito, and so on and so forth. Okay, doon yung tatanungin tuloy yung mga clients ninyo, yung mga customers ninyo. Okay, so yun lang ba ang goal ninyo? Sir, gusto nyo lang ba ng website na yun lang ba yung website na yun para lang sa mga IUCS students? Para lang doon magcha-chat lang ba sila dito? Hindi ba kasama dito video call? Chat lang talaga? Ano yung main na goal nyo dito? Pang-entertainment po ba to, sir? Pang-communication? Okay, so yes, mostly for communication. So, okay, first na tatanungin. Sino ang target? Who is this site for? Sino may goal sino yung gagawa naman ng website? Okay, IUCS students. That is the site is for. What do they expect to do and find there? Announcements and the ability to chat with one another. Okay, sige. What is the primary goal? To inform. Okay, so again, primary goal is to educate and to communicate. Dahil kasi gusto ko not only yung mga teachers is makakapag-share ng kanilang mga announcements
gusto ko rin na nakakapag-chat ang mga estudyante sa isa't isa. Okay, sa isa't isa. Okay. Itong sumunod na question na to. Does the website need to clearly convey a brand's core message? Gagana lang to kapag may magandang brand yung pangalan ng gusto magpagawa ng website. Let's just say Jollibee. Let's just say yung mga Jollibee, SM, mga ganon. They need to have a familiar color scheme. Dapat meron silang branding talaga. So in our case, dahil IUCS tayo, dapat yung logo ng IUCS is clear and yung message and vision natin is nandoon din sa website na yun. And then last but not the least, tingnan kung may mga competitor sites. Titingnan muna kung may katulad yung gusto mo nyong gawa ng website. So let's just say, ulitin ko, IUCS teacher ako. Gusto ko magpagawa sa inyo, mga brand new web developers ng IUCS website for students. And dahil marami ng chat at announcement na websites, nandiyan ang Discord, nandiyan ang Facebook. So paano tayo magiging iba? Yun ang tatanungin niyo sa sarili niyo. How are you going to be somewhat different from these other similar websites? Okay, similar websites. Now, hindi ibig sabihin nanto gaya-gaya. Okay? Hindi ibig sabihin nanto na nag-copy kayo ng gawa ng iba is going to be plagiarism or inspired by and different than nakalagay dito. Hindi ibig sabihin na magkatulad kayo ng website is nangopya na kayo. No. Sometimes you are inspired by a certain product. As long as inspired by a certain product. Take for example, sino yung naglalaro dito ng PUBG? Or familiar sa PUBG? Sa PlayerUnknown's Battleground. Yun yung nag-popularize ng Battle Royale genre doon sa online gaming. Correct? Lilipad kayo, then babaksak kayo sa isang mapa na maraming mga barel at maraming iba't ibang mga bagay, and then completely at random siya. And then dumating si Fortnite. 'Di ba parehas lang din, 'di ba? Pupunta kayo sa taas, babaksak kayo sa mapa na maraming mga barel at mga iba't ibang mga gamit. Pero hindi nila directly copied yon. They are inspired by the mechanics of PUBG. Paano sila naging different? Parehas silang similar. So, paano sila naging different? Si Fortnite, not only cartoonish yung kanilang design, nag-include din sila ng building elements. Kaya tuloy, nahiwalay na sila sa pangalan ng PUBG. So, kung gagawa kayo ng website, you need to be inspired by the stuff that works. Daming late. Inspired by the stuff that works, okay? The stuff or the ideas that work while maintaining a sort of difference with them. So, napapansin nyo ba? Marami na websites na yon na social media na pwede ka na mag-video call. Dati, Skype lang. Ngayon, andyan ang Facebook, pwede ka na mag-video call. WhatsApp, pwede ka na mag-video call. Zoom, video call. Discord, video call. Because it's what works. Ito yung nagana. Ito yung pinupuntahan ng maraming tao. So they are inspired because it's something that works. Kapag meron kayong product na naging successful at marami ang nagbumibili at maraming pumupunta at gumagamit, malamang sa malamang merong gagaya sa inyo with slight difference. Okay, with slight difference. Hindi ka kayang mag-hold the monopoly. Hindi lang kayo lang nag-iisa. One way or another, you will be inspiring other creators to mimic your product and take what works. Okay, and take what works. Another example of competitor sites na naging inspired by a certain other website, Friendster and Facebook.
Kung familiar pa kayo sa Friendster, napakatagal na nun to. Sila yung social media platform na naging famous dito sa Philippines. As in, super, super famous. Na talagang alos lahat yun yung pinupuntahan natin dati. Na-inspired yung Friendster, ay yung na-inspired ang Facebook kay Friendster. Why? Nalaman nila kung ano yung mga problema ni Friendster, na-work around it, and eventually, lumaki sila at gumanda sila dahil naging slightly different sila sa Friendster. At nalaman nila ng mga problema, kinuha nila yung mga nagana, and then, they make it successful. Dito sa information gathering, maraming usapan to. Okay, maraming usapan to. Magpapakitaan kayo ng mga blueprints, magsaset talaga kayo ng hard goals and expectations. Magkakaroon kayo ng meeting with the rest of the staff kung paano siya ita-translate from from website to cellphone, and then so much more. So maraming nangyayari sa information gathering. You're getting the goal. You're setting the goal. You're setting the standard na hanggang dito lang ang gagawin natin. Okay. Now, after finding out kung ano yung goal ninyo, okay, ang goal ko is magkaroon ng social media website for IUCS students. Now, dito na tayo. Planning and scoping. Okay, planning and scoping. Okay. Nangyari na to, pustahan, nangyari na to, majority sa inyo, pagdating sa mga projects ninyo. Yung tinatawag natin na scope creep. Especially sa group projects. Yung tinatawag natin na scope creep. Meron na ba kayo na experience na kayo ay naggagawa ng project? Then malapit na kayong matapos. Kunyari, nag-uusap na kayo sa grupo ninyo, malapit na kayong matapos. Then all of a sudden na meron isa sa inyo nakapansin na parang kulang pa to. Napansin nyo ba ito? Parang kulang pa to. Dagdagan pa natin, mas pagandahin pa natin. O sige. O, malapit na matapos, in-extend nyo yung deadline ng konti, o dinagdagan nyo. Parang mas maganda pa yata pag lalagyan pa natin ng konti pang design to, no? Sa tingin niyo, maganda ba lagyan pa natin ng konting design? Sige, lagyan pa ng konting design, o pinatagal nyo na naman. Then, dadagdagan ba natin to? Parang feeling ko parang mas dadagdagan natin para mas madami yung project natin, 'di ba? Mas maganda 'yon. Oh, sige. Oh, 'yun, dagdagan mo na naman, dadagdagan na naman hanggang sa na-late na kayo. Nangyari na 'yon, 'di ba? Yung projects na hindi ma-satisfied, dagdag lang kayo ng dagdag. That's an example of what you call a scope creep. Okay, a scope creep. Ito yung continuously na adding more and more and more and more sa project ninyo. Now, hindi ito maiwasan. Sa lahat ng bagay, sa lahat ng tao na nagke-create ng certain na something, certain na item, certain object, meron tayong tendency na gusto pa natin siyang i-expand. May tendency tayo na mag-continue tayo mag-improve at mag-push ng mga bagay. Kapag hindi nyo natigilan ang scope creep ninyo, hindi na kayo matatapos. Hindi kayo mag-e-end. Take for example of scope creep is yung probinsyano. Probinsyano. Sobrang simple ng plot niya nung simula. Na isa lang siyang pulis na naghahanap ng mga kalaban. Tapos pinoprotektahan ng komunidad niya. Hanggang doon lang yun, 'di ba? And then, dinagdagan nila. May love story. Dinagdagan nila na namatay yung kanyang love story. Dinagdagan niya na yung presidente mayroon na nangyayari sa kanya. Nas dinagdagan. Na yun, na hindi ko na alam nasaan napadpad na yung story. Last time na tinignan ko yung ama ko habang nanonood siya na probinsyano is pinoprotektahan nila yung presidente. I think. Pero sabi na ilan kalaban daw nila si president. Nagtataka tuloy ako doon. Nandito na. Nawalan na ng saysay. 1,000 episodes in. Kasi hindi ko na maintindihan nasaan na yung story. Maliligaw kayo at hindi kayo matatapos kapag patuloy kayo ng patuloy at hindi kayo nagsiset ng limit. Balik tayo sa example ko. Ako na naman. Pupunta ako sa inyo. Client ako. Gusto ko naman Una, sinabi ko, social media website for
IUCS students na pwede lang sila magkakita ng announcement ng teachers and pwede silang mag-chat with one another. Simple, diba? Announcement lang ng teachers, tapos pwede mag-chat ng mga bata. Okay, sinimulan nyo na. Babalik ako. Ay, meron ako nakita sa Facebook na majority pala sa kanila yung nagpe-Facebook, nag-video call sa Facebook. Pwede ba natin dagdagan ng video calling software doon sa inyong sa website na to? Okay, sige. Video calling. Sige, magko-code kayo. Extend yung deadline. Dadagdagan nyo na video calling So, may chat na, may announcement, tas video call. Babalik ulit ako. Pwede ba natin dagdagan pa to ng konti pa? Pwede ba tayo maglagay ng pag-sasend na email? Pwede ba yon? Sige email. Samahan nyo yan, please. Okay, sige. So, not only may chat, may announcement, may video call, may email pa. Babalik ako. Yung mga grade 1 at grade 2, grade 3 na mga students ko, yung mga elementary, pwede ba, gusto daw nila ng mga games dyan sa laro, sa website natin. Pwede ba nadagdagan ng games? So meron ng games, mayroon ng mga games, messages, announcements, video call, at email. So pagod na kayo, extend na yung deadline, tapos malapit na matapos yung deadline. Kaya tapos yun na yung code nyo, kinacrunch nyo na. Babalik ulit ako, tatawag ulit ako. May last minute na details pala ako na pwede pa idagdag. Please, pwede pa idagdag nyo. Gusto ko, dagdagan nyo pa na cellphone app. Kasi majority kasi sa inyo is gumagamit, majority kasi sa mga students na yun na high school hindi natingin na kasi ng website sa cellphone lang sila Pwede ba sa, kasamahan ng app? So, hindi kayo matatapos. Pag natrabaho kayo na magtatrabaho, hindi kayo matatapos kapag hindi kayo nag-set ng goal. So, resulta, not only magyagawa kayo ng website, may web app pa, may email pa, push notifications, may crypto, merong cryptocurrency, may online game, may offline game, hindi kayo matatapos. If you are going to be creating a website or a project, set a goal. Okay? Set a goal. Hanggang dito lang kayo sa goal ninyo. Okay? Pwede nyo pagandahin yung goal. Pero mag-set kayo ng hard limit na hanggang dito lang kayo. Okay? Hanggang dito lang kayo. Wala na mag-go above the line. Wala na mag-go up and beyond. Wala na lalampas doon sa naset na goals and standards. Mag-usap kayo ng client ninyo. Mag-set kayo ng limit sa kanila na ito lang yung contract ninyo. Hanggang dito lang po kayo, sir. Messages and announcements. Yun naman po nakalagay po dito. Yun lang ang gagawin namin. Okay, sige. Shake on it. Pag hindi nyo nalabanan na scope creep, you're never going to be finished. Hindi kayo matatapos. Next. Wireframe and site mapping. Okay, so napag-usapan nyo na ng client ninyo. Nakuha nyo na yung main idea. Nakapag-set na kayo na hard limit. Hanggang dito lang yung scope ninyo. Oras na para tayo ay magawa ng wireframe at ng site map. So, ang site map helps provides a foundation for any well-designed website. Basically, ang wireframe at sitemap. Ang sitemap, ito yung mapa ninyo. Katulad na ng pangalan, map. It's a map of your website. Now, before I continue, gusto ko muna tanungin kayo. Do you know the difference between a website and a web page? Do you know the difference between the two? A website and a web page. A website and a web page. Sir, di daw makakapasok si Pinky dahil alas daw yung sila ng family. Humaba na buhay niya, sir. Oh. Sino ang humaba ang buhay? Okay. Ricardo po. Humaba nga yung buhay ni Cardo, yes. Diyos mio. 11 na. How many thousands?
1,191 episodes. The last thing na tiningnan ko yung episode na yun. I'm still at high school. And then, nagpe-play na siya. And I'm already graduated with 2 years experience. Okay, yung webpage is alam po. Okay, yes. A website has multiple web pages. Kung gagawin nating example ang book. A website, ito yon. It's a book. That's the web page. That's the website pala. The book itself. The website. Now, kapag bubuksan natin yung book, every single page is a web page. Okay? Every single page is a web page. So, a website is just a collection of web pages. Okay? A website is just a collection of web pages. So, yun yung difference between the two. Now, kailangan natin ng sitemap. In order for us to find out how many web pages do we need, para malaman natin kung gaano karami nga bang web pages ang kailangan natin. So, we have a home page, meron tayong about, service, product, and contact na options. Then, every single one of them has the following pages. So, may history and mission, the amount of services, the different products, the different contact directions, and so much more. Not only nakakatulong to para do sa mga gusto nyong, sa mga customers ninyo, para hindi sila maligaw, makakatulong din siya sa inyo para malaman ninyo kung ano hyperlinks ang nakakonekta per website. Pag kinilik mo yung button na to, yung product, dapat pupunta siya sa mga web pages na ito. Pag pinindot mo yung service, pupunta siya dapat sa mga web pages na ito. About, dito lang. Para hindi kayo nalilito at naliligaw kung nasaan na ba pupunta yung hyperlinks ninyo. You need a site map. Okay, a site map. This is the breakdown of where your each individual web page would go. And then, dito na tayo sa wireframe. Now, ito yung gagawin yung project sa akin next week. So, the wireframe is the blueprints of your website. The blueprints of your website. It allows you to build, para sabihin na natin, a skeleton ng website ninyo. Para malaman ninyo kung saan pupunta yung mga pictures, saan pupunta yung mga videos, ano mga buttons ang nakalagay dito, kung may text ba dito nakalagay, and so on and so forth. Ang papakita kong example sa inyo na website na nakita ko is wireframe.cc. Okay? This is a free website that allows you to design your web pages. Take for example this one. This is a cell phone. Okay, this is a cell phone na wireframe. I can snap to the grid. Okay. There we go. There we go. So, pwede na ako magawa ng website dito. So, let's just say I want to create yung voice chat na, yung chat na system natin. So, maglalagay ako dito ng box for the announcements. Okay, announcements dito. Okay, yung header pala natin dito. So, dito yung mga announcements. So, dito maglalagay ako ng announcement area. So, lalagay ko dito announcement. Yan. Then sa loob, meron siya maliliit na ganito. Picture na may text. I'm going to copy na lang natin to. Copy, paste. And then, there we go. So, meron na ako idea kung paano ko siya gagawin sa website mismo. So, dito yung announcements. Dito yung headers. Pwede ako maglagay ng buttons dito. I can add some buttons right here. So, buttons to. Mayari. Copy, paste. Para na naglalaro lang tayo ng building blocks. There we go. And then, dito yung chat na bar. Chat bars. So, meron tayo lalagay dito. Dito yung mga, sino yung open.
Sino yung mga online pala? So, alisin natin. So, gawin natin circle. Yung mga online. Dapat extend ko pa pala to ng konti pa. So, makakatulong yung wireframe. Makakatulong ang wireframe not only to determine yung ano ninyo, yung overall layout ng inyong website. Makakatulong din siya kapag kayo na ay magsi-CSS. Why? Makikita nyo yung exact na distance. Makikita nyo yung exact na distance sa per column para makatansya kayo kung ano yung mga margins, kung ano yung mga paddings, and many more. Dito nyo siya magagawa. Kaya po pala madami ang mga links. Yes. Kasi sobrang dami. So, ito yung example of a wireframe. Now, this one is a large advertisement banner. Dito yung logo, the buttons, the picture of the products, the title of the products, and so much more. Ito, this is the old Facebook. Bago yung Facebook na nakikita natin right now. Ito yung lumang itsura nila. Create a post, different stories, yung mga pictures ng mga stories, yung profile picture nila, yung content dito, mga pages na nabisita mo dito, and many more. Yes? Basically po ba, blueprint yung gagawin, sir? Yes! The wireframe is basically a blueprint of a web page. Okay? A blueprint of your web page. Para alam niyo kung ano yung lalagay sa mga iba't ibang mga parts. Katulad na nakikita nyo right now. Pag wala kayo ng wireframe, wala kayo ng sitemap, maliligaw kayo at mahihirapan kayo sa not only pagsa-setup ng hyperlinks, mahihirapan din kayo do sa layout. Okay? Mahihirapan din kayo sa layout. Mahirap siyang tansyahin. Okay na hindi na kayo gumamit ng wireframe.cc. Pwede na, yun na, i-drawing nyo na lang na eh. Pwede din yun. As long as it makes sense, and also as long as you measure it carefully. Para hindi kayo mahihirapan. Katulad ng nakikita nyo right now. Ito yung nakikita nyo right now. This is a wireframe. Another example, wireframe. This time, sa, cellphone. Next. Now, ito, dadaanan na lang natin to. Advanced na kasi to. Okay? Content development. This is now advanced. Hindi na natin to bibigyan masyado ng tackle dito. Pero madadaanan nyo siya kapag kayo ay magpo-focus sa computer science or IT. Basically, ngayon nakapaggawa na kayo ng framework. Ngayon nagawa nyo na yung sitemap. It's now time for you to add your content. Ano yung laman ng webpage ninyo? Dito papasok ang HTML and yung JavaScript ninyo. Dito papasok sa content development. What button does which? Ano yung laman niya? Ano yung foundation niya? Dito yun papasok. First muna, dalawa ang content na ilalagay nyo dito. Engagement and action first. Engagement. Kailangan nyo na reason kung bakit babalik at babalik yung mga users ninyo sa website. Dapat maganda ang content niya. Dapat accessible siya. Dapat dito sa engagement and action, yung JavaScript ninyo at yung HTML ninyo is malinis. Nagana silang lahat. May interactivity dito sa website ninyo. Naalala ninyo, nung nag-introduce tayo ng JavaScript, kahit anong ganda ng website ninyo, kahit anong ganda at tibay ng website ninyo, dahil maganda ang CSS and HTML ninyo, kapag walang interactivity from JavaScript, you will not be coming back. Okay, you will not be coming back. You need to have engaging content. You need to have reasons for your students or for your clients or for your users na bumalik sa website ninyo. Okay, na bumalik sa website ninyo. Simple as that. Dapat ang content na ilalagay ninyo is babalikan at babalikan ng mga tao. And dito na hindi na tayo bibigyan ng tackle. Okay, search engine optimization.
or SEO. Ang SEO is mainly para makita ka ng Google at saka ng ng other search engines. This is now completely advanced. Pero one thing to keep in mind when you are going to be creating a web page, dapat nakikita siya ng search engines. Okay, dapat nakikita siya ng mga websites, ng mga web browsers. If you do not pay attention to search engine optimization, now mahirap to, hindi ko nabibigyan to ng elaboration. Pero kapag hindi nyo inaayos to, search engine optimization, hindi siya makikita ng Google. Okay, hindi siya makikita ng Google. Or bibigyan siya na low priority ni Google. How many of you, and be honest, how many of you press the next page of Google? Yung page number 2 sa paghahanap ng bagay ninyo. How many times? Oh yes, Riza. One time po, parang na-press ko po yung second page. One time. Okay. Yes, just one time. How about the others? How many times did you press that second option, that second button, the next button? Yes. Anytime, sir, pag nag-research. Okay, many times kapag hindi mahanap doon sa first page, pag nag-research. Gabriel, mga 7 times lang, whole life. You're about 16, 17 years old. 7 times lang. I only did it, ako, 23, magta 24 na this coming March. I have only done that about 10 times. Dahil ako ay naghahanap din ng research. Kapag kayo ay napadpad sa second page ng Google, hindi kayo mahahanap nan. Mas malala na kapag napadpad ka sa pangatlong page, sa third page. Lahat ng computer science at web developers, nagsastrive sila na dapat nakikita sila sa first page pa lang ng search ng Google. First page lang. Dahil hanggang doon lang ang pasensya ng tao ngayon. First page of Google. Kaya pinapaganda talaga nila maigi ang search engine optimization nila. Next, visual elements. Ngayon naayos nyo na yung yung search engine optimization ninyo. Naalagay nyo na yung content ninyo. Napaganda nyo na interactivity ninyo. Dito na kayo maglalagay ng design ng website ninyo, the visual elements. Papagandahin nyo na yung colors, lalagyan nyo na siya ng design, papasok nyo ng mga pictures, yung mga logos. Dito na kayo magpapakita ng designing skills ninyo pagdating sa paggagawa ng webpage. Kapag maayos na silang lahat, saka lang kayo maglalagay ng web design ninyo katulad ng ito. After all is said and done, inuuna palagi ang HTML and JavaScript. Make sure mo muna na lahat nagana before you consider the design. Okay, before you consider the design. Kapag kinonsider nyo muna yung design first at wino-work around ninyo yung JavaScript and yung HTML around doon sa design, mahirapan kayo maigi. Hanggat maaari, unahin mo na content, unahin mo na yung pag-search, unahin mo na yung functionality niya before you create the visual design. Okay, before you create the visual design. And then next, testing. Ito na yung basta yung parte. Testing. Nagawa nyo na. Nalagyan nyo na ng design. Napaganda nyo na siya. Nalagay nyo na yung content. Nalagay nyo na yung Oras na para tingnan kung lahat ng links ninyo ay nagana. Nag-load ng tama. And ma-iron out nyo siya at mahanap nyo na lahat ng bugs and mga glitches before you send it out. Walang mas nakakasira ng pangalan ninyo as a web developer, as a company, than bugs. Especially yung nakakasira talaga. Yung talagang napakalala ng mga bugs and glitches. How many times kapag kayo ay naglalaro ng video games, online games, or using a website,
nata-turn off kayo, parang naiinis kayo kapag naka-encounter kayo ng bug, especially kapag naka-epekto siya sa iyo. Most of the time maiinis kayo, unless na lang nakakatawa siya, as in yung talagang mapapatingin kayo at matatawa kayo, unless na lang gano'n. Pero kapag kayo ay naepektuhan at kayo ay at lahat ng ginagawa nyo is nasira, let's just say, example, Cyberpunk 77. Cyberpunk 77, 'di ba? Ang ganda ng ng creator, 'di ba? CD Projekt Red. World-renowned creator. World-renowned video game producer. Sobrang ganda ng mga early na nagawa niya. Sobrang ganda ng mga early na nagawa nila. And the result, si Cyberpunk 77, inabangan na maraming tao 'yan. Hype. Hype na hype. And then, sandamakmak ang glitches, sandamakmak ang bugs, sandamakmak ang problema, napakapangit na optimization nila, ano na rin yung resulta? Nasira ang pangalan nila. Marami ng tao ay galit sa kanila ngayon, dahil kasi hindi nila naayos ng tama yung laro nila. Another example, Bethesda Game Studios. Maraming tao na alam yun, Skyrim. Skyrim pa lang, ang dami ng glitches na kailangan ayusin ng mga players mismo. Then yung susunod nila is Fallout 76. Fallout 76, not only super glitchy, sobrang pangit, sobrang boring, dami din mga bugs, and dami rin mga glitches. And mas nasira pangalan nila. Buti na sana kung yun lang, pangit yung experience. May malala din na nangyari doon sa Bethesda. Na-leak yung kanilang mga credit card email, credit cards, and so much mga ganon. Yes, may time na mabagal yung mga apps daw kasi kapag merong nangyari sa kanila sa Bethesda Game Studios kung saan na-leak yung mga credit card information ng mga bumili na tao ng mga laro nila. And then, mas lalo silang nasiraan. Dahil kasi hindi nila na-check yung website nila na hindi nila alam na kaya pala na mangyari yon. So, kapag kayo ay nag-release ng certain na product at hindi nyo siya na-test ng tama, kayo ang ma-epektuhan nun. Mas okay na mahanap nyo yung problema at ma-encounter nyo siya kaysa mag-release kayo ng broken sa public. Pag kayo nakatuklas ng sa testing ninyo at marami kang ginawa na testing, naayos nyo siya agad, nasira siya sa end ninyo, okay lang yon. Yun yung goal ninyo. Mahanap yung mga sira, diba? Pero kapag ibang tao na nakahanap at hindi nyo yan naayos, kayo ang magkakaroon ng problema. So, make sure everything functions as it should. Hindi dapat lalabas kayo na maraming bugs, maraming glitches, at maraming sira. Dahil kayo ang malalagot dito. Now, tapos na kayo. Pagod na kayo, puyat kayo ng ilang mga araw, nakapagawa na kayo ng website na nakaayos dun sa client ninyo. Oras na para i-launch yung website ninyo. Tapos na. Pag pindutin nyo lang yung enter, andoon na sa internet to. Client na may problem dito. It's now time for, after every single one of this, it's now time for you to send your your website to the public. It's now time for the launch. Kapag na-launch yun na siya, it's now off your hands. Nasa internet na siya. Pero hindi to, dito mag-e-end yung, hindi pa mag-e-end yung troubles ninyo. Meron pa kayo ilang months pa. Babantayan nyo muna yung website ninyo habang tapos nyo ng launch para makita nyo kung may problem siya, may kailangan pa na maintenance, yung mga RD kaya mayroon pa madutuklasan ng mga bugs na hindi nyo nakita. Kaya na may tinatawag na patch eh. Yung mga patches, yun yung pag-a-adjust, yun yung paglilinis, yun yung pag-aayos ng isang product na na-launch na. Okay, na-send out nyo na. Kaya na may tinatawag na patch notes eh, para maayos ng konti yung mga nakikita nilang mga problems. You are now done. After so much testing, nagana na links, konti na ang bugs, almost wala ng bugs, send out na. Saka lang kayo magsasend out ng mga patch, mga ginaganon, then you're done. Back to the start ulit.
Pag tapos na kayo, time to create another one. Hanap ulit na information and the cycle continues. Okay, the cycle continues. Hanggang sa makapagawa ulit kayo ng panibago na ulit na webpage. Okay. Do you have any questions? Yeah, minsan hanggang 12 hindi kaya. Yeah, yung piano tiles, minsan nagloloko na siya ngayon. Dati, gusto ko yung laro na yun eh. Hindi na. Hindi na kaya na cellphone ko eh. Oldie cellphone ko eh. Okay. Do you have any questions in regards to the design process of a website? Any questions in regards to the design process of a website? Sir, isa-send po ba ang Yes, I will be sending the PowerPoint presentation maybe later today. Okay, later today. Or tomorrow. Okay? Sir, may sample, Sir, may sample website po ba kayo? Wala today. Hindi mo tayo gagawa ng website today. If anything, ang magpe-prepare na lang kayo maybe next week or next week kung mayroon kayo kung walang asynchronous next week. Gagawa kayo ng wireframe. Yun ang gagawin nyo this time. Hindi kayo mag-coding, hindi kayo You're going to just be creating a wireframe. Sir, yung mga wireframe po ba, yun po ba yung magkakaroon ng parts po? Yes, yung mga parts na gadgets, yung mga nakita nyo na ginawa ko kanina sa wireframe.cc. Yung nandoon yung mga picture, nandoon yung mga So, yun yung lalagyan, yun yung gagawin ninyo. Pero next week na yan. Or next week na yan. Yes. Like time, apps, example lang yan. Hindi naman kayo gagawa ng code mismo ha. Yung lang, blueprints lang. Blueprints lang naman. Okay. Any other questions? Sir? For some reason, parang polybridge po yung... Yes, parang polybridge nga ang wireframe. Kasi you're creating squares, you're dropping them down, you're placing them para mukha siya maayos. Ganun siya. Okay. If there's no more questions, I'm now going to take down your second attendance for today. And there we go. Okay. Thank you very much for joining this synchronous call, and I hope you find appreciation with how a website is being developed. Please be prepared para sa susunod na ninyo, sa susunod ninyong activity na gagawin. And we're going to be continuing this process para ma-prepared kayo sa paggawa ng sarili ninyong website. Thank you very much for joining, and I will see you all next time. Goodbye, students, and thank you. Thank you po, sir. Bye.